How would you feel about serenading someone? O di kaya, mas gusto mo ikaw ang hinaharana? Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. 75 years of broadcast excellence. Ito ang Philippine Broadcasting Radyo Pilipinas nationwide sa Metro Manila DCRB Radyo Pilipinas DWPE Tuguegarao DWFB Lawag DCRK Tabu DWFR Bondo DCEQ Baguio DCAG Agro DCMQ Dagupan DWRS Ayun DWLC Lucena DWRB Naga DWJS Albay DCBC Bira DWRM Palawan Radyo Pilipinas Visayas DYOG Calmayo DYES Boronga DYSL Sogon DYCT Tacloban DYLL Iloilo at DYMR Cebu Radyo Pilipinas Mindanao DXJS Tandag DXBN Butua DXRG Himol DXIM Cagayan de Oro DXSO Marawi DXRP Davao DXMR Zamboanga DXSM Honor DXGC Tawi-Tawi at mga satellite stations sa buong Pilipinas. Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, nationwide. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Butuan, DXBN, 792 AM. Aton mga kabungtuan para ni kasiyam nga pagdumdum han Super Typhoon Yolanda nga pagbubuhaton iton commemorative program o ngan Holy Mass dida Holy Cross Memorial Garden sa Tacloban City ngan susundan ini panhatag luatin bulig ha Academic Center ha Gymnasium ha Palo Leyte tika ngan tike ngan Leyte mapasingad tuluat ang Pangulo ha Region 3 particular na ha Florida Blanca ha lalawigan itong Pampanga. Sasaksiyang gyapon ng Presidente ang pagkakarawat opisyal nga turnover ang pagbubuhaton luwat nga ground-based air defense system nga ng C-295 medium left aircraft. Kaparte gyapon ng borto ng Pangulo ang pagsaksi hadton modernization program iton Armed Forces of the Philippines haaton dapit. Lapid, abay, sino siya? Daming bayan. Agandang... Ubang sa inyong pamilya o kaigalaan, idalit ang lamiyang lechon manok. Gikan sa Bethel's Lechon Manok. Lami na, dagko pa. Dini sa Dakbayan, ang Bethel's Lechon Manok na imutang sa Rizal Vasquez Street, Rotunda at Bangsaguete Hotel, Nueva Extension, Navarro Street, National Highway doon sa airport o Barangay Balibayon. Bethel's Lechon Manok. May branches dito sa Barangay Ipil, City Hubas, Barangay Diaz, lungsod sa San Francisco, Barangay Sabang o Barangay San Juan. Bethel's Lechon Manok sa lungsod sa Alegria. Season, mabini placer, magpayang mainit, taganito o hiyanggabon sa lungsod sa Claver. Bethel's Lechon Manok sa Siargao, diya sa lungsod. Ethylene glycol butyl ether. Matatanda punong-puno ka ng oras. Hapon na natin mga kawan nga mabiyahiyan na ang adlaw, pinaagi dagat.
Ano real time yan ang temperatura, nakita 27. Tulong mo'y ititigan. Ulang balit. Ayun. Like a blast from the past. I ain't confused, but girl, I'm attached. This is not good, my heart. Asawa, lalo silang bumilib sa inyo. Sis Partes, dagan kayong salamat. Congratulations. Karubuntagan. Dadala ng pinsala sa November 12. 그 오른쪽 마지막 종이컵 밑에 게 살짝